Hello Food Explorers! I'm Sandy Riccio and today magluluto tayo ng tinola. Since Burr months na, tag-ulan na, so masarap to pagka malamig. So, luto tayo ng tinola. Paborito din to ng anak. So, let's go! Ito, hindi ko sure kung ginagawa ng lahat, but usually, minamarinate ko konti yung chicken sa patis ng mga 5 to 10 minutes para lang may lasa na siya pag iluluto mo na. Let's put our oil. And then, sabay na natin yung garlic. And yung ginger. So, yung ginger pinino natin para makain ng anak ko. Yan. So, meron na tayong garlic, onions, and ginger. Trifecta na yan para sa tinola. Ilagay na natin yung chicken na naka-marinate sa patis. Alright, so, antayin lang natin mag-brown konti yung chicken nyo and then takpan natin. Well, I've been cooking chicken tinola for myself since I was in college, I think. Okay. So, habang inaantay natin siya mag-boil, usually, mas gusto ko na buo siya and then ako na lang yung bahala mag-crush sa kanya para mas lumabas yung flavor. So, yung gulay here is sayote and dahon ng sili. Kaya gusto ko to sa anak ko kasi pagka may sakit siya or ako or kahit sino sa bahay, para siyang medicine. So ngayon, we're gonna put some chicken cubes para mas lumasa ang ating sabaw. After nyan, lagyan na natin yung sayote. Okay. Okay, nangangamoy na siya. Lagyan na natin yung dahon ng sili. And then, takpan natin for 1 minute. Okay, guys, yung fruits of my labor tapos na. Okay, i-plate na natin. Tikman na natin. Kuha muna tayo ng sabaw. Sarap! Sarap! Ngayon, sayote and chicken. Pa-order ng kanin. So, try nyo tong tinola recipe ko. And then, tag me when you do try it. And follow me on my Instagram, Sandy Riccio, that's double Y. And I'll see you soon in GMA. Bye!